Ayan mga kamamshi, bali time check tayo is 11:17 AM. Ayan, bali kahapon ko to nabili. Tapos ngayon ko palang i-unboxing or i-unwrapping sa inyo dahil medyo naging busy tayo. Ayan, bali sa iba-ibang tindahan ko yan nabili pero halos magkakatabi lang sila. Bali ito, ayan, ito yung tag 720. Tapos ito naman yung tag 1,000 plus. Tapos ito naman yung tag 1,020 kasama tong ating cola. Tapos ito hindi ko pala ito naisama kahapon or kagabi yung na-vlog ko. 389 yata to, panghugas ng plato. Tapos ito naman dalawang plastic at saka isang box ay 7,030. Ayan, kaya pumapatak din siya, halos lahat-lahat is 10,500 plus. Ayan. Ayan mga kamamshi, bali unahin ko na siguro tong ito, 720 bili ko rito. Ayan, meron tayo isa, dalawa, tatlo, apat, limang plastic, tapos yung isang box na malaki, tapos yung cola, at saka yung panghugas ng plato. Ayan, unahin natin dito sa tag 720. Ayan, meron pala ako nakuhang ring light, akala ko pa naman is wala. Ayan mga kamamshi, bali nakarating pala tayo sa iba-ibang tindahan pero halos magkakatabi lang talaga sila. Pero namimili talaga ako kina Balong and Mads, Party Needs. Kaya lang yung iba kasi is may hinahanap ako na wala sa kanila. Katulad na lang nito. Kahahanap ko nito kung saan ako napunta at kung ano patuloy na bili ko. Ayan, yung ating ring light. Bentahan ko rito is 5 piso. Tapos ito naman pang yata, hindi to pang 5 piso. Magkano ba to? Ayan, ito is pang 10 piso. Bali to, umiilaw to. Ayan, lightning sound. Umiilaw na, tumutunog pa. Meron itong tag 5 piso pero wala siyang tunog at saka maliit siya. Pero ito, malaki to, tumutunog at may ilaw. Ayan, pang 10 piso to. Ayan mga kamamshi, bali nagulat pala ako. Wait lang, may tumatawag. Ayun ang mga kamamshi, diba? Nandito pa lang tayo sa isang plastic. Doon sa nabilhan ko na worth 720. Nagulat ako dahil, diba, alos hindi na ako nag-check ng resibo. Tapos ngayon nung tiningnan ko, nagulat talaga ako dahil ang presyo na ng ring light is 160. Na dati is 130 lang yata to. Ibig sabihin, hindi na siya pwede sa 5 piso dahil halos 5 piso na mahigit yung puhunan niya. Ayan. OMG, pwede na to sa 8 pesos pero hindi talaga pwede sa 10 piso dahil magugulat din yung mga bata kasi nasanay sila na 5 piso lang. Ngayon ibebenta ko na lang siya ng 8 or 7. Ayan, kasi ang puhunan niya na is kulang-kulang 6 pesos. Grabe talaga, buti na lang naisipan kong tingnan yung resibo. Ang puhunan na nito is 160. Tapos ito yung yung sabi ko kanina na 10 piso, hindi rin pala siya pang 10 piso dahil wait lang, pwede rin siya sa 10 piso kasi ang puhunan niya is 8 pesos. Ayan, bali may 2 piso ako sa bawat isa kung 10 piso kasi 160 rin siya. Ayan, lightning and with sound. Ayan, ito pwede pa to sa 10 piso dahil may 2 piso tayo. Tapos yung ito naman, ito, pang 10 piso rin talaga to kasi 160 siya. Ayan, pito with the flashlight, 160, 20 pieces. Ayan, bali ang puhunan is 8 pesos din. Tapos ito naman, ilang kaya laman ito? Ito, ayan siya, 30 pieces. Ang halaga niyan is 120. Ayan, ito pang 5 piso pa to kasi pag naibenta ko to is 150. Meron akong 30 pesos. Ayan, pang 5 piso siya. Ayan, para mga puzzle siya, o diba? Tapos ito yung last dito sa 720 na nabilhan nating tindahan. Ayan, ito is lightning diamond. Ayan, pang 5 piso din to. 30 pieces. Ayan. Ayan, ito yung laman niya. Bale, to, lollipop na umiilaw. Ayan, bale 5 piso din na bentahan ito, di ba? Sanay kasi ako sa 5 piso talaga yung bentahan. Nagulat ako doon sa Sing Sing. Doon lang naman sa Sing Sing. Ewan ko lang yung iba.
Bali, nandito pa lang tayo sa isang plastic na pinagbilhan natin dito sa tindahan na to. Ayan. 720. Bali, next plastic na tayo. Ito naman is ayan mga kamamshi. Bali, unahin ko tong tatlong egg net. 30 pieces ang laman. Bali, 120. Ito siya. 1, 2, at 3. Ayan. Kaya lang ito, ilan ba laman ito? 30 rin ba to? Parang 20 lang to eh. Ayan mga kamamshi, ito madaling bilangin dahil maluwag-luwag siya. Pero nabilang ko siya is 20 pieces lang. Ito, hindi ko alam. Pero nakalagay kasi dito is tatlong egg net. 30 ang laman, 120 ang isa, bali 360. Kasi ito, alam ko pang 5 piso to. Pero kung 20 pieces lang to, hindi to pwede sa 5 piso. Baka naman nagkamali lang yung ating tendero. Kasi nga, tatlong egg net, pinagsama-sama niya is 120. Yan, i-check ko pa, bibilangin ko rin to. At saka ito, dapat ang laman niya sa halagang 120 is 30. Pero ito is 20 lang to. OMG. Wala naman ibang nakalagay dito. Diba? Next muna tayo. Tapos yung bala, ayan. Bala, ang bili ko dyan is, ayan o, per kilo, bala is 160. Ayan. Tapos, ayan, next, nabasa yung listahan ko. Motor blade, 80 pesos. Ayan, ito siya. Motor blade. Ito, pang 80. Ayan, ang bentahan nito is 5 piso. Kapag naibenta ko to, meron akong 20 pesos. Ayan, kasi 80 pesos yung puhunan niya. Tapos yung play money, 75 pesos. Ayan, ito naman yung ito yung tag 75. Pag naibenta ko naman to is meron akong kita na 25 pesos. Kasi 20 pieces, sa 5 piso is 100. Bali, ang puhunan lang nito is 75. Tapos yung next natin is pull back car. Ayan, siguro ito yun kasi wala naman ng iba. Ayan, ang puhunan din nito is 80 pesos. Kapag naibenta natin 100 pesos, meron din akong 20. Alam nyo pati guys, 'di ba? Kung may mga tinda kayong ganitong mga laruan, 'di ba? Minsan marami tayong tira-tira. Kayo ba? Kasi ako marami na akong tira-tira mga ganitong laruan, pinagsasama-sama ko tapos yun. Naibebenta pa rin naman. Sunod dito sling wallet, 80 pesos. Bali ito yun, ayan. Ang bentahan din dito is 5 piso, ayan. Bali may yan may tangkay yan. Sling wallet, pag naibenta pa rin natin is meron din tayong 20 pesos. Ito pala yung nadoble. Kasi dito sa unang plastic, nakabili na tayo ng may ganito. Tapos, nakabili rin pala ako. Ayan, nadoble. Kasi magkaibang tindahan. Ayan siya, P2 flashlight. 160 din naman. Parehas lang. Tapos, yung laser is 220. Ayan, ito yung nadoble natin. Okay lang, hindi naman nasisira yan kagad. Tapos, ito yung laser. Bale, ang bentahan nito is pwede ito sa 20 pesos. Pero, pinagto 25 ko to dahil hindi kasi maiwasan na 'di ba no refund naman kahit no refundable to, kaya lang yung mga customer natin hindi maiwasan na kapag bumili sila na may depekto na bagong bili pa lang is binabalik nila. Ngayon kaya ginagawa ko to is 25 pesos. May sira naman dyan, ayan, hindi tayo malugi. Yan, kaya benta ko is 25. Kung tutusin, pwede pa to sa 20 pesos. Para iwas lugi, is 25 pesos natin to. Ayan, 220 yung puhunan. Ayan. Yan yung worth 1,215. Ayan. Doon tayo sa next. Ayan mga kamamshi, siguro ibalik ko muna sa plastic tong mga pinagtatanggal ko dahil next box na tayo. Doon tayo sa worth 7,030. Ayan mga kamamshi, bali ito naman yung worth 7,000. Ito, ayan, tsaka ayan. Diba? Kasi yung gami at tsaka yung cola is magkasama naman yun. Tapos yung panghugas natin sa plato is ibang tindahan naman. Inumpisan ko dito sa box siguro.
Ayan mga kamamshi, bali ito, ayan, meron tayong sweet melon. Ito yung mga leche. Leche. Hindi pala ito. Ayan, isa-isahin ko sa inyo mga kamamshi. Bali ito, melon. Tapos ito naman is popping candy, piso. Ayan, ito mamiso to. Ayan, mamiso rin to. Ito mamiso. Mga karate belt. Tapos ito, yung sweet leche. Ito yung nag-viral na ano, di ba? Siguro okay naman na sila. And bali tatlong ganito yung kinuha ko. Tapos meron tayong character balloon. Tingnan pala natin yung price kasi baka mamaya is mahal na naman siya. Bali ito pala yung binayaran natin sa kanila, 7,333. Ayan, yung assorted Wesley niya is 85. Wala pa tayo dyan. Ayan, siguro mamaya ko na yan i-check. Sa ngayon is magbibideo lang muna ako. Tapos mamaya ko na i-check yan. Nahihilo ako. Ayan, basta meron tayong character balloons. Ang alam ko is dati, ang bentahan niyan 5 piso. Tingnan natin mamaya, i-check natin. Tapos ito, frozen gummy, 5 piso. Ito naman sa big flying wheel. Ayan, pang 5 piso rin. Pero i-double check ko mamaya mga price kung talagang tag 5 piso pa rin siya. Ito naman is chocolate stone, 5 piso. Candy balls, 5 pesos. Yung ating Sprite and Coke, 5 piso. Yung dudo, pero hindi siya dudo ngayon. Ayan, pour milk dudo. Ayan, 5 piso rin. Choco shot, ayan, pang 5 piso. Ito, Puppy Bone, 5 piso. Tapos meron tayong Wesley na pizza, Coke with burger, 5 piso. Tapos ito naman is Magic lipstick, 5 piso. Sour milk roll, 5 piso. Gummy duck, 5 piso. Gummy eye, 5 piso. Oh, dalawang gummy eye. Oh. Meron ditong bubble gum. Ayan, gum jam. Ito naman is soft candy. Oo, ito. Magkaiba pala yan. Ito is gum jam. Tapos ito naman is soft candy. Mga jelly yan. Tapos ito, bubble water. Ito, 5 piso. Double check ko mamaya kung pang 5 piso pa rin itong mga to. Tapos ito, gummy world. 5 piso. Or gummy world. Ito, gummy strawberry. 5 pesos. Tapos ito naman is mamiso to. Isa lang pala to. Yan, mamiso yan. Tapos ito rin, mamiso rin to, chocolate coin. Tapos fruity roll. Fruity roll, 5 piso. Marami akong ganito, marami na akong naipon na ganyan. Tapos DIY donut, ayan, pang 5 piso. And then bakit dalawa? Sprite and Coke. Ayan, meron na ako na doble. Squeeze jam, 5 piso. Tapos yung ating mini ice cream. 5 piso rin. Syempre, hindi mawawala ang ating candy prank, 5 piso. Tapos, ayan, medyo kunti yung ating Wesley C. Ayan mga kamamshi, bali ang nakuha ko lang sa Wesley C is 2, 4, 6, 7. Ba't nakalista dun 8? Ayan mga kamamshi, diba 8 assorted Wesley C. Bakit ano lang to? Kasama yata tong candy frank. Ayan, bali 8 pieces. Ayan, hindi ko na sa inyo isa-isahin yan kasi meron pa tayong dalawang plastic. Ayan, bago ako magpatuloy dito sa dalawang plastic, ayusin ko muna yung mga pagkakalagay nito. Ayan, kasi ang gulo na. Ayan, wala na akong madaanan. Ayan siya, o diba? Ano na tayo? Next na tayo. Dito na tayo sa dalawang plastic. Unahin ko to. Ayan, ito na tayo.
Bali na-display ko na yung iba. Di pa tapos. Ayan, meron tayong lottery balloon, 160. Napaka mabili yung balloon ko. Tapos dahil wala na akong ganito, ang nabibili nila is yung tag 5 piso. Ayan. Mabili yung tag 5 piso ko. Kaya bumili naman ako ng mamiso. Ayan. Bali, ang puhunan nito mamaya ko nang i-check para tuloy-tuloy yung pag-video ko. Natatagalan na ako. Tapos ito naman, ayan, cutics. Meron pa nga ako nito mga pera-peraso. Lahat yan is tag 5 piso. Ito naman, ayan. Ito naman, ingatan to kapag kukunin mo kasi nabibiyak yung kuko. Ito naman is kisses. O, ayan, kisses. Ito, dati 10 piso to. Ngayon, i-check natin kung pang 10 piso pa siya. Ito pang 5 piso. Bali, mag-check ako mamaya ng mga presyo. Ito pang 5 piso din to dati. Ito rin. Ayan. Ito rin. Ito, umiilaw to. Ayan. Check ko mamaya kung pang magkano to. Umiilaw yan, flashlight. Nilalagay lang to sa daliri. Tapos, Rio, pang 5 piso rin. Tapos, ito, Beyblade. Ito, pang 5 piso yat. Ito yung pang 5 piso. Tapos, ito naman, Magic Comics, pang 5 piso. Tapos, ito, malaki to. Pang 25 yata to. Ayan. Kasi malaki to. Ayan. Diba? Pang 25 pesos yata to. Tapos, meron pa rin ditong card. Parang ano to trading card game. Ayan. Isa, dalawa. Dalawang klase. Ayan, okay. Done na tayo dyan. Dito na tayo sa next or last plastic. Bali kasi itong pinaka-last is lahat na yan gamis at saka pang ice pop. Tsaka ito cola. Ito na. Ito yung last plastic sa worth 7,030. Ayan. Bali, ito sa labas ko to binili. 22 ang puhunan. Bebenta ko to ng 25. Ito doon sa sa 7,000 worth 7,000. Ito na yung last plastic. Ayan, nakakuha tayo sa kanila ng ganito. I-check ko rin to kung magkano bentahan kasi lalo na to malaki to kung pang 5 piso rin ba. Ayan. Tapos ayan, mga gamis rin naman pala to. Saka sa ilalim, meron din sa ilalim slime. Ayan. Ayan, di ba? Ang cute niya. Burr. Ayan, ang piraso niyan is 48. Ayan. Siguro ano to? Check ko to. Dati kasi mga slime is 180. Ngayon titingnan natin kung 180 pa rin. O baka nagkakamali lang ako. 180 ba o 360? Awan. Ayan, ang cute ng design niya, di ba? Slime. Tapos sa ilalim, meron pa rin siya. Ayan. Ito, pang 5 piso rin to. Tapos ito naman, ayan, mga gamis na to. Ayan, may mga ano tayo yan. Bali, ito kasama to sa worth 7,000. Tapos ito naman, iba to. Ito naman, hindi ko na siguro isa-isahin sa inyo. Mga gamis na lang talaga yan. Tapos mga ice pop. Tapos ito is cola. Ito pala yung nabili ko doon sa labas na worth 1,020. Ayun mga kamamshi, ito naman pala yung worth 1,020 kasama yung cola. Meron tayong nabiling dalawang ganito. Ang bentahan nito is piso. Ayan, tapos mga gamit sa ilalim niyan is mga ice pop. Ayan. Ganito, ayan. Ice pop at saka mango cola, mango ice candy. Ito, ayan Ayan. 1 anim yata ito ice candy, ice pop. 2 3. Bali, ang bentahan ko na ng ice pop is 5 piso. 4. Aray. 5. Alam ko 6 to Ayan, 6. 5 ice pops. Pudding, 10 plus 1. 10 plus 1, 10 plus 1. Ayan. Tsaka, yan lang. Tsaka ito, cola. Tapos yung panghugas sa plato naman is 389 yata yan. 12 pieces or 24 pieces.
Ayan mga kamamshi, bali ito, ayusin ko na naman sila. Ayan mga kamamshi, ito na siguro yung pinakalas. Ayan. Kasi paubos na yung ganito ko. Kaya lang nakuha ko ngayon is medium lang, size 10. Kasi yung huling bili ko is size 12. Nasa 350 yata yung puhunan. Tapos ito 3 piso lang. Pero binebenta ko to ng 5 piso. Ayan. Mabili to ngayon sa ating mga bata. Balang puhunan is 3 piso. Ibebenta ko ng 5 piso. Ayan, balloons. Assorted.